Salamat sa opportunity nga ginatag nila sa ato. Nakita nga magampang dire. Saya ma-promote sa inyo nga dessert? Event or yung pa-vlog ka mo training? Congratulations sa both teams. Team Pulot kang sa Rizal Suena. Actually, sinisilang na may barangay varsity. Mga din na schedules ng practice. So, sinisilang. Pero hindi ko opportunity sa mga players. For the first time, naging set na ako in under. At first time nga nakahamkang sa outside players or sa mga players nila na barangay. So, big opportunity, big chance para sa mga players na. So yun na ulit, kung gusto nyo mag-tune up game sa ilang players, ari ang Facebook page ni Coach Larry. Comment ako mo, direct message ako sa iyo kung gusto nyo mag-tune up game. So yun, saan na? Vibes. Marvin Blanco. Jen Armigos. Lesion Baido. Jorel. Aaron. Yoj. Miles. Fernando Colongo. Emalas. AJ. Johnny Gonzalez. JR. Legaste. AJ. Lorenzo. Hindi mo na Barcheda. Ako si Alexander Dang. Jin Juden. Ano Jin? Ako si Tan. Jen. Red. Palong. Toyo Trabado. Jero Piña. Reloy. Marquez Servano. Ay, karoon ng tawag ni... Wala na lang natin. Ay, nagkabot. Yummy! May contact number sila, 0963-866-5863. Tapos yung ilang FB page, RNS Ilonggo, Kainan. Tapos din rin ang ilang lugar sa Lazaro, Iloilo City. Ang ilang ginapaligas mo, Panit, Kalinpig, KL 100, Iko 110, Ulod 110, mga prices nila sa mga ginapaligyan nila.